Special thanks mga sir. Special thanks sa mga nagbigay ng samut-saring idea, kay July Katakutan, kay Fernando Gonzales Gamboa, Japet Valenzuela, Johanan, Ariel Rodrigo at si AG Technician. Yo, what's up? Automatic Works. May customer tayo ngayon. Ito yung part 1 ng ginawa natin. Mitsubishi Montero 2012. Yan. Hindi siya umaandar. Part 1 to mga sir. Yung napapanood yung video, yun yung part 2. Positive. Hindi siya umaandar. Walang check engine. Tingnan natin kung ano problema. Yan. Tapos ground. Yan. Ground. Okay, may ano naman. May spark. Okay, goods. Yan. Tingnan natin mga sir. Pagka ito kasi walang check engine, ibig sabihin, hindi rin ito may scan. Subukan natin. Yun. Dito tayo sa harap. Automatic transmission. Nakapark. On natin susi. Anak ng teteng. Andar to. Ayun mga sir. Kanina may check engine. Tapos nawala. Ayan na. Nawala na. Oh. Nawala, hindi na to andar. Ayan oh. Paandarin natin. Cranking lang. Okay? Kanina may check engine. Ayan oh. Ulitin natin mga sir. 1 seconds natin kung ilang seconds siya bago lumabas. Naka 4 seconds na. Pipitik yan eh. Yung check engine yan, pipitik yan. Ayan oh. Pipitik yan, tapos mawawala. Isang beses lang, pero hindi ito na-scan pagka ganito. Abangan natin. Pumitik yung check engine nito nung ikaw na. Yun, ayun na. Idol, ayaw mag-blink nung ano eh, nung check engine natin. Oo, nag-blink. Nag-blink. Nag-blink, ayun, nakita ko. Tama si Idol. Huli na niya to. Nag-blink eh. Nakuha ko sa video. Nag-check engine kanina, kala ko andar na eh. Hindi ko lang tinuluyan. Oo, isang mabilis yun. Hindi, ganun talaga. Hindi, nag-check engine talaga, buhay. Saglit lang yun. Buhay siya lahat, buhay dyan. 2 beses ko ginanon. Nabuhay. Okay, so wala talaga mga sir. So, start natin. Yun na, crank lang siya. Ayaw, tumuloy. Scan natin. Tingnan natin kung may makuha tayong ano dyan. Kung ano makuha natin sa scan. Yan mga sir, wala pa rin. Walang check engine. Off. On. Wala. Off. On. Off. On. Wala talaga. Okay, walang check engine. Scan natin. Kung ano mabasa natin sa scan. Diretso tayo sa fault code. Dapat kalahati lang to. Uy, nai-scan siya mga sir. Ibig sabihin, meron lang siya lost connection. Nakakapasok yung scanner. Pero walang fault code. Punta tayo sa year model. Yun o. Okay.
Yun. Ay, wala nga yung transmission lang ang meron. Walang engine. Transmission lang. Red fault code 6. 80 nag-cam time out. Ulitin natin mga sir. Transmission lang po yung nai-scan niya mga sir. Yan o. Transmission lang. Tapos EBS, SRS. Wala nang iba. Hindi nakakapasok yung ano. Hindi tayo nakakapasok dun sa makina. Okay? So, tingnan natin yung computer box, mga wirings, kung saan yung possible na nangyayari ito. Yun, no? Can time out. Engine can message. 80 control. Bus off. Engine can time out. ESC, TSC. Time out not equipped. So, 6 mga sir. Troubleshoot tayo. So, umpisa natin ito sa mga wirings, fuse, relay. So, tingnan natin lahat yun. Okay. Wala tayo ng pambasa. Yan. Walang check engine. Yan mga sir. Ito yung mga fuse nyo lahat. Check natin yan. Positive, positive. Nakita na kayo ng sira. Oo. Init ah. Karate. Good. Sige lang sir. .9. Tapos temperature sensor 01 sa temperature 01 yan. 3.1 volts kabila. Ground. Okay, ground saka 3.5. 3.1 volts. Medyo mahina ang voltahe niya doon sa kabila. Meron tumutunog dito. Ano yan? Ayan. May tumutunog mga sir. Ito isa. Ito. Yan na. Sige lang sir. Tingnan natin yung crankshaft. May kuryente siya. Teka lang ha. Yan. Yan. Yan mga sir, automatic works. So ito na ang Montero na ginawa natin. So wala pa rin check engine mga sir. Kanina pa tayong umaga dito. Yan. 80 lang, check engine tsaka glue plug, hindi umiilaw. Okay? Off natin, on natin. So mga sir, yung check engine doon sa box, naabangan na natin. Yun doon, papunta sa labas. Lahat ng nakita ko sa diagram, sinundan ko na.
So nagtanggal muna ako ng stereo dyan sa ilalim. Pakita natin sa inyo. Lahat ng fuse na to, na-check na natin. BCM naman po yan. Bali, may ano yan, pero sa gitna lang. Yun nandito sa taas. Tapos hindi po ma-scan. Yan. Halos dito na-check na natin. ACB, lahat ng sensor dito sa gilid. Yan, na-check na natin lahat yan. Tusok lang natin to. Yan. Okay. Saka dito mga sir, hanggang sa map sensor. Ngayon, sa check engine kasi, dito sa check engine mga sir, sa diagram, dito siya lumalabas. Ito, inaabangan ko na. Yan, dito siya pumuputok yung check engine. Yan o. Dito. Ngayon, naka-on siya mga sir. Yan o. Naka-on position. Yan. Meron siyang 4.9 volts. Yan o. Sa on position. 4.9 volts. Yan. Ngayon pag in-off natin susi, mawawala po siya. Ano, off susi. Yan. Naka-off, naka-ground na lang. So bali ibig sabihin naka-off na siya. Pag in-on natin, yan, pag in-on meron babalik ulit 4.9 volts. Check engine po yan. Yan po yung supply. Sinusuplayan yan ang computer box. So galing na po sa taas yan dito. Dapat umiilaw na yan, check engine yan. So yung 12 volts naman dyan na paakyat, na check na rin natin. Buo naman po siya. Pati sa fusible link, papababa dito. Yung labas lang po niya mga sir, hindi siya 12 volts. So 5 volts siya. Baka naman siguro pag crank saka tataas. Susubukan natin i-crank. Baka tumaas yung reading. Tanggal. Yan. Ground lang siya mga sir pagka ganyan kulay green. Wala, hindi siya gumana. Naka-off. Yan, naka-off. On natin. Yan, pag on, naka-P, walang check engine, 4.9. Crank natin. Yan. May 5 volts siya sa cranking. Saka malakas ang crank niya mga sir. Hindi po siya mahina. Okay, tanggalin natin to. Yan. So, hahanapin po natin yung mga sir. Buo na po yung linya dyan na tatlo. Nakita ko na sa diagram. Buo ang linya. Yung palabas na lang. Yung isa yung susubukan ko. Titingnan ko kung papalitan ko muna isang pyesa. Malalaman natin ngayon kung gumana siya mga sir. Okay. Yo, what's up? Good morning. Pang 3 days. So 4 days natin dito ngayon sa Mitsubishi. Yan. So mga sir, sa pang-4 na araw, so nagpakita yung check engine mga sir. Yan o. Yan. Nagpakita na siya. Pero sana hindi siya nawawala. Ayan o. Hindi ko muna papa-startin kasi may binunot po ako dyan mga sir. So ang binunot ko dyan sa langis, yung wire ng langis. Ayan na. Yan mga sir, nagpakita na po check engine natin. Yan, iwahiwalay po yan lahat. Ang binunot po natin dito mga sir, ito po sa ilalim. Yan o. Yung sa langis, ayun, binunot po natin yun. Ayun, ito, yan, yung wire na to. Ayan o, kung nakita nyo yan, bunot na po yan. So hindi po natin nilagay. Pero ano papansin ko dito, hindi siya nagbibigay ng ground. Yun ang napapansin ko dito sa ECU na to. Hindi siya nagbibigay ng ground. Yan, naka-check engine lang siya lagi. Ngayon, ibabalik natin tusok to, tapos papaandarin ko. Okay? So yun, kalat pa masyado yun mga sir. Subukan muna din natin i-scan pala. Hindi ko pa pala ito na ano. Subukan muna natin i-scan. Kung magpapa-scan siya. Lumuwag na, kakatusok yung wire dito. Yan. Maingay. Ay. Yan na mga sir. So binunot ko lang yung isang wire na yun. Gumana na siya. On natin. So ito yung pinaka pang-4 na araw natin. Grabe. Pahirap. Dito na tayo natulog. Ganun. So yan ito. Dapat meron dyang MPI, GDI sa taas. Tapos ECT, ELC naman sa baba.
Yung check engine natin hindi nawala, andun pa rin, permis. Okay, balik tayo dito tayo mga sir. Yan. Mitsubishi, dito tayo. 4D56. Dito kasi maraming Mitsubishi dyan nakalagay. Yan. Ay naku, pang 4 na araw. Sana sa pang 4 na araw tumino na siya. Ito na siya. Hindi lang natutulog kasi ang dami nang nag-ano na kailangan palitan daw ECU. Pero ako hindi ako nawala ng pag-asa na baka hindi talaga ECU sira. Kasi buo ang communication. Halos nagsukat ako ng communication line ngayon. Yan. Ito pa ang ginagamit ko. Yan. Nagsukat ako ng communication line. Kasi sabi, yan, ayun na, may MPI, GDI, diesel, EEC, yan. Okay natin. Yan mga sir. Yan, meron na siya. Tapos makikita natin red fault code natin dyan. Madami akong binunot dito eh. Yan, yan lang. Normal naman yan sa fault code nya. Ngayon paanda rin natin. Okay. Andar tayo. Off muna. On. Nakapark tayo sir. Start. Okay, nandar na siya mga sir. Yun. Power na siya. Walang inig. Yun o. Buo. Wala pong inig mga sir yun. Test drive na lang to. Mandar din. Walang kulkol. Lahat naman yun intact. So intact din. Intact din to. Okay. So patakbo na lang to mga sir. Patatakbohin. ECB. Yun ang iniisip ko. Sira. Ano maubong. Alright. Balik tayo dito mga sir. Yan. So kalat pa. Sobrang kalat mga sir. Yan na. Sa gawa. Sobrang kalat po natin. Ayan, may diagram pa tayo. So, turo lang ng mga tropa yan, yung diagram natin. So, ang dami natin tinawagan dyan. Off natin. Subukan natin kung gagana siya ulit. Off. On. Andun yung check engine. Start. Lumana ulit. So reverse natin. Neutral. Drive. 1, 2. Paanda rin lang natin ng mga 30 minutes kasi 30 minutes na ito namamatay. On aircon. On aircon. Ka-aircon tayo. Subukan lang natin mga 30 minutes namamatay daw to. Alright.